Nagkunwaring nagka-amnesia ang milyonarya para subukin ang nobyo niyang magsasaka bago ito pakasalan. Pero ikinagulat talaga niya ang ginawa ng kaniyang nobyo. Magandang araw sa inyo, mga kaserye. Ngayon ay buklatin natin ang panibagong pahina na naglalaman ng paksang ang magkabilang mundo. Tahimik ang umagang iyon sa mansyon ng mga De La Vega sa Quezon City. Sa balkonahe ng ikalawang palapag, nakaupo si Monica, hawak ang isang tasa ng kape habang nakatingin sa mga punong nara sa hardin. Maaga pa lang ay gising na siya gaya ng nakasanayan. Sa kaniyang tabi, nakasalansa ng ilang folder ng business reports mula sa mga kumpanyang hawak ng kanilang pamilya. Isang routine na halos kabisado na niya mula pagkabata. Monica, anak, hindi ka pa ba kakain? Sigaw ng kaniyang inay Leticia mula sa ibaba. Sandali lang po, ma. Tinitingnan ko lang itong mga sales report ng branch natin sa Cebu. Tugon niya habang mabilis na nag-type sa laptop. Anak, 8:00 na. Sabado ngayon, hindi ka ba magpapahinga kahit ngayon lang? Napangiti si Monica. Ma, sanay na po akong ganito. Mas okay na yung maaga kong natatapos para makapagpahinga rin mamaya. Bumuntong hininga si Leticia, ngunit ngumiti na lang. Sanay na siya sa ugali ng kanyang anak. Seryoso, responsable, at tila walang inaatupag kundi trabaho. Pagkababa niya sa kusina, sinalubong siya ng Papa Ernesto niya, abala sa pagbasa ng dyaryo. Good morning, sweetheart. Another busy day? Opo, pa. May meeting po ako mamaya with the board tungkol sa expansion plan natin. Nireview ko lang yung report bago ko iharap. Tumango ang ama, nakangiting may halong pagmamataas. You really make us proud, anak. Hindi mo alam kung gaano kalaki ang tiwala namin sa iyo. Ngumiti si Monica, ngunit may bahid ng pagod sa kanyang mga mata. Salamat po, pa. Gagawin ko ang lahat para mapanatili ang pinaghirapan ninyo ni Mama. Habang kumakain ng almusal, napatingin si Leticia sa anak. Anak, gusto ko lang itanong, wala ka pa ring nililigawan o nililigaw ano? Halos mabilaukan si Monica sa inumin niya. Ma, tumawa ang ama. Leti, hayaan mo muna si Monica. Bata pa yan. Bata? 26 na siya earning. Sagot ni Leticia, nakangisi. Wala man lang bang nagpapakilig sa'yo, anak? Kahit konti? Umiling si Monica, bahagyang natawa. Ma, hindi naman ako nagmamadali. Sa ngayon, gusto ko munang mag-focus sa negosyo. Darating din naman yan, di ba? Tama ka riyan, anak, sabat ni Ernesto. Mas mabuting stable ka muna bago ka pumasok sa relasyon. Pero syempre, huwag mo ring kalimutan na buhay ka rin, hindi puro trabaho. Napayuko si Monica. Hindi niya maipaliwanag, pero may kirot sa puso niya tuwing naririnig iyon. Totoo, masaya siya sa mga nararating niya, sa pag-angat ng mga kumpanya, sa respeto ng mga empleyado, sa ginhawang tinatamasa ng pamilya nila. Ngunit tuwing gabi, sa kaniyang malawak na silid, madalas niyang maramdaman ang katahimikang nakabibingi. Parang may kulang, isang bahagi ng buhay na hindi niya maabot. Pagkatapos ng almusal, umakyat siya muli sa opisina sa ikalawang palapag.
Binuksan niya ang computer at sinimulan ang mga proposal na kailangan sa Lunes. Ilang oras siyang abala, ngunit sa kalagitnaan ng trabaho ay napatingin siya sa larawan sa mesa, ang graduation photo niya. Nakangiti siya roon, suot ang toga, may medalya sa leeg. Sa likod ng larawan, may nakasulat sa sariling sulat kamay. Para sa tagumpay ng pamilya. Napangiti siya, ngunit may biglang umalingaw-ngaw sa isip niya. Isang tanong na hindi niya inaasahan. Para sa pamilya, pero para sa sarili ko, kailan naman? Kinabukasan, nasa opisina na siya ng 7:00 ng umaga. Lahat ng empleyado ay sanay na sa pagiging maagap at istrikto ni Monica. Sa harap ng salamin ng boardroom, nakatayo siya, hawak ang laser pointer habang ipinaliliwanag ang business expansion sa Visayas. Kung ipapatayo natin ang bagong branch sa loob ng 6 na buwan, projected increase natin ay 15%. Kaya kailangan kong pirma ninyo bago matapos ang linggo. Matapos ang meeting, nagpalakpakan ang mga kasama. Isa na naman siyang matagumpay na leader. Ngunit pagbalik niya sa opisina, napahinga siya ng malalim. Isa na namang target accomplished, bulong niya sa sarili. Pero, bakit parang walang thrill? Makalipas ang ilang araw, habang nagdi-dinner sila ng mga magulang niya, muling nagbiro ang kaniyang ina. Monica, anak, mukhang gusto kong magbakasyon. Pagod na rin ako sa Manila traffic. Pumunta kaya tayo sa farm sa probinsya? Farm? Tanong ni Monica, nagulat. Matagal na po akong di nakakapunta roon ah. Oo nga, sabat ni Ernesto. Simula nung high school ka, puro aral na lang at negosyo. Baka gusto mong makalanghap ng sariwang hangin kahit ilang araw lang. Nag-isip si Monica sandali bago ngumiti. Sige po, kailangan ko rin sigurong magpahinga. Natatawang sinabi ng ina, ayan, baka sakaling doon mo mahanap yung tamang tao. Malay mo, isang prinsipe sa gitna ng palayan. Manaman, sabay tawa ni Monica, ngunit sa loob-loob niya may kakaibang kilig at pag-aabang na bumubuo, parang pahiwatig ng isang bagay na darating. Kasama ang pamilya, nagpunta si Monica sa probinsya. Maaga pa lang ay gising na si Monica. Ang malamig na simoy ng hangin mula sa mga bundok ay pumapasok sa bintana ng lumang bahay na tinitirhan nila sa probinsya. Iba ang amoy ng hangin. May halong lupa, damo at sariwang hangin na matagal na niyang hindi nalalanghap sa Maynila. Sa labas, rinig niya ang tilaok ng mga manok at tawanan ng mga magsasaka habang nagsisimula sa kanilang gawain. Mula sa terasa, nakita niyang abala na ang ilang kalalakihan sa pag-aararo ng lupa. Ang araw ay nagsisimula palang sumikat at sa liwanag nito, nakita niya ang isang binatang may matikas na tindig, walang suot na pangitaas, at tanging lumang pantalon lamang ang suot. Pawisan ngunit palangiti, tila walang inaalalang pagod. Hawak nito ang lubid ng kalabaw habang hinahagod ng asarol ang lupa. Yan si William, sabi ni Aling Nita, na biglang sumulpot sa tabi ni Monica. Dala ang isang basket ng mangga. Isa sa mga pinakamasisipag na magsasaka rito. Kahit tag-ulan, yan ang unang bumababa sa palayan. Ngumiti si Monica. Masipag nga po siya. Laging nakangiti kahit mainit. Oo, ma'am.
Anak yan ni Mang Ben, yung dati pong katiwala ninyo rito. Nung namatay ang lolo niya, iniwan sa kanya yung lupang sinasaka nila. Hindi kalakihan, pero sapat para mabuhay sila. Napatingin ulit si Monica kay William. Habang pinagmamasdan niya ito, may kakaibang aliw siyang naramdaman. Ibang-iba sa mga taong nakikita niya sa lungsod. Walang pormalidad, walang pagpapanggap. Tanging simpleng kasipagan at ngiti ang puhunan. Kinahapunan, lumabas siya upang maglakad-lakad sa paligid ng bukid. Nais niyang makilala pa ang lugar. Habang naglalakad, may narinig siyang tinig mula sa di kalayuan. "Magandang hapon, ma'am!" Sigaw ni William habang papalapit, hawak ang basket ng mga bagong aning mais. "Kayo po, yung anak ni Ma'am Leticia, di ba?" Ngumiti si Monica. "Oo, ako nga. Ikaw si William, tama?" "Opo, pasensya na po kung nilapitan ko kayo, nagdala lang ako ng mais. Sabi ni Aling Nita, paborito ninyo raw dati yan nung bata pa kayo." Kinuha ni Monica ang isa at ngumiti. "Salamat ha, naalala mo pa talaga." Tumawa si William, nagkamot ng batok. "Hindi po ako nakalimot. Lalo na yung mga bata dito, madalas kayong ikwento noon. Sabi nila, matalino at mabait daw kayo, pero tahimik." "Ganon ba?" Natawa si Monica. "Hanggang ngayon, tahimik pa rin siguro." Nagkatinginan silang dalawa. Walang sapilitan, walang pilit na usapan. Para bang matagal na silang magkakilala. Habang naglalakad sila sa gilid ng palayan, ipinakita ni William ang mga tanim niyang palay at gulay. "Yan po yung bagong ani. Hindi gaanong marami, pero sapat na para sa pang-araw-araw. Ang lupa pong yan, minana ko sa lolo ko. Ayaw naming ibenta kahit marami nang nag-aalok." "Bakit naman?" tanong ni Monica. "Nangako po kasi ako sa kanya bago siya pumanaw," sagot ni William habang nakatingin sa malayo. Sabi niya, "Anak, huwag mong kalilimutan ang lupa. Dito ako nagsimula. Dito ka rin dapat matutong tumayo. Kaya kahit minsan gipit kami, pinipilit naming alagaan to. Para bang ito na ang alaala niya sa amin." Tahimik na nakinig si Monica. Sa mga salitang iyon, parang may humaplos sa puso niya. Hindi niya inasahan na may ganitong lalaking marunong pahalagahan ang pinagmulan. "Ang ganda ng pananaw mo, William," wika ni Monica. Sa Maynila kasi, halos lahat ng tao, pera at progreso lang ang tinitingnan. Pero ikaw, iba. Marunong kang magpasalamat kahit sa kaunting bagay. Ngumiti si William, sabay ngiti rin ng mata. Hindi po kasi kayang palitan ng pera ang kapayapaan. Ang bukid, kahit mahirap, tahimik. Dito ko natutunang tumawa kahit pagod. Napatawa si Monica. "Parang ang saya ng buhay mo ah." "Masaya naman po talaga. Basta marunong kang magpasalamat sa kung ano ang meron." "Kayo po? Masaya rin ba kayo sa Maynila?" Napatigil si Monica. "Masaya siguro, pero minsan nakakapagod. Parang lagi kang may hinahabol kahit hindi mo alam kung ano." "Baka po kasi sobra kayong abala," sagot ni William. "Minsan, kailangan din nating huminto. Hindi lang para magpahinga, kundi para maramdaman ulit kung bakit tayo nagsisikap." Napatingin si Monica sa kanya. Simple lang ang sinabi ni William, pero tumama ito sa puso niya. Ilang sandaling katahimikan ang sumunod, tanging hampas ng hangin sa mga palay
ang maririnig. Alam mo, William, sabi ni Monica habang nakangiti, ngayon lang ako nakaramdam ng ganitong katahimikan. Parang lahat ng ingay sa isip ko biglang nawala. Ganyan po talaga dito, tugon ni William. Pag sanay ka sa lungsod, unang maririnig mo rito yung sarili mong isip. Naglakad silang dalawa hanggang sa dulo ng palayan kung saan tanaw ang mga bundok. Doon sila umupo sa isang malaking bato habang pinagmamasdan ang paglubog ng araw. Ang kalangitan ay kulay kahel at ang mga ibon ay paalis na sa kanilang pugad. Ang ganda, bulong ni Monica. Totoo po, sagot ni William. Tuwing ganitong oras, parang nakikipag-usap ang langit. Para bang sinasabi nitong bukas, may panibagong simula. Tumingin si Monica sa kanya. Ang lalim mo rin palang mag-isip, William. Ngumiti siya, sabay tawa. Saka na po yan. Baka sabihin yung maraming sinasabi ang magsasaka. Hindi naman, sagot ni Monica. Nakakatuwa lang. Iba ka sa mga lalaking nakikilala ko. Baka po dahil hindi ako sanay sa formalidad. Dito kasi, kung ano ang nasa puso, yun ang sinasabi. Natigilan si Monica. Sa Maynila, sanay siya sa mga taong maayos magsalita, pero may tinatago sa likod ng mga salita. Pero kay William, bawat pangungusap ay totoo. Walang pretensyon. Maya-maya ay tumayo si William. Ma'am Monica, ihahatid ko na po kayo. Baka mag-alala sina Ma'am Leticia. Sige, sagot ni Monica, sabay ng ngiti. Pero huwag mo na akong tawaging ma'am. Monica na lang. Bahagyang nagulat si William. Baka po hindi ako sanay. Masasanay ka rin, biro ni Monica. At saka, mas maganda pakinggan kapag walang pagitan. Tumawa si William at sa unang pagkakataon, naramdaman ni Monica ang kakaibang saya sa puso niya. Isang pakiramdam ng pagiging komportable, ng pagiging totoo. Pagdating sa bahay, nagpasalamat si Monica. Salamat sa paghatid, William, at sa mga kwento mo. Ngumiti ito. Walang anuman, Monica. Kung gusto niyong makita bukas yung taniman ng gulay, punta lang po kayo. Malapit lang yon. Ngumiti si Monica. Sige, baka nga pumunta ako. At sa paglalakad ni William paalis, hindi niya mapigilan ang mapatingin pa rin sa binata. Sa bawat hakbang nito, tila may naiwan sa puso niyang hindi niya maipaliwanag. Kinagabihan, habang nakaupo sa veranda, hawak ni Monica ang tasa ng tsaa. Sa harap niya, kumikislap ang mga bituin sa madilim na langit. Tahimik ang paligid, ngunit sa loob niya, tila may bagong tunog. Ang pintig ng pusong muling natutong makaramdam. Ngayon lang siya nakilala ng ganitong uri ng lalaki. Walang diploma, walang kotse, walang yaman. Ngunit may mga salitang tumatagos. Sa simpleng buhay ni William, natagpuan ni Monica ang uri ng kapayapaan na matagal na niyang hinahanap. At habang nakatingin siya sa mga bituin, mahina niyang bulong. Siguro nga, hindi kailangan ng ginto para maramdaman ang tunay na halaga ng isang tao. Mabilis lumipas ang mga araw sa probinsya. Parang kailan lang nang unang maramdaman ni Monica ang sariwang hangin ng bukid, ang amoy ng mga damong bagong dilig, at ang mainit na sikat ng araw na dumadampi sa kaniyang balat. Sa bawat araw na lumilipas, mas lalo niyang nakilala si William.
Ang binatang magsasaka na simple lamang kung ngumiti, ngunit may taglay na lalim sa mga mata. Ngayon, habang nag-aayos siya ng mga gamit sa loob ng malaking bahay bakasyunan ng kanilang pamilya, ramdam niya ang bigat sa dibdib. Alam niyang bukas ay babalik na sila ng Maynila. Habang pinupulot niya ang mga nagkalat na gamit sa kama, hindi maiwasang mapatitig si Monica sa bintana, kung saan tanaw pa rin ang mga palayan na dinadaluyan ng gininto ang liwanag ng dapit-hapon. Ang bilis ng panahon, mahina niyang sabi sa sarili, halos mapangiti sa alaala ng mga sandaling kasama si William. Maya-maya, kumatok si William sa pinto. "Monica, pwede ba akong pumasok?" Agad siyang tumalikod, may bahid ng kaba sa puso. William, oo naman, pasok ka." Sumilip si William, may dalang basket ng mangga. "Para sa'yo," sabi niya, sabay abot ng prutas na nakabalot pa sa dahon ng saging. "Pinipitas ko yan kanina. Alam kong paborito mo." Napangiti si Monica. "Salamat ha, ang tamis mo naman." Ngumiti si William, bahagyang nagkamot ng ulo. "Tamis ng mangga lang yan, hindi ako." Sabay silang natawa, ngunit sa halakhak na iyon, may kakaibang pait sa dibdib ni Monica. Dahil alam niyang sa mga susunod na araw, hindi na niya maririnig ang ganoong tawa. "Babalik na pala kayo bukas," sabi ni William. Biglang nag-iba ang tono. "Sigurado akong mamimiss ka ng mga bata sa kanto. Lalo na yung mga tinuruan mong magbasa." Ngumiti si Monica, ngunit nag-iwas ng tingin. "Mamimiss ko rin sila. At ikaw?" Napatigil si William. "Ha? Wala," mabilis niyang sabi, sabay tawa ng pilit. "Sabi ko, mamimiss ko ang lugar, ang probinsya. Tahimik kasi rito." Ngunit sa loob niya, alam niyang hindi lang ang probinsya ang mamimiss niya, si William mismo. Lumipas ang huling gabi nila roon ng tahimik. Nasa veranda si Monica, nakatanaw sa mga bituin. Sa tabi niya, nakaupo si William, may hawak na baso ng malamig na tubig. "Hindi ko akalain na ganito kaganda ang langit sa probinsya," sabi ni Monica, nakatingala. "Sa Maynila, puro ilaw ng gusali ang makikita mo. Dito kasi wala masyadong ingay," sagot ni William. "Mas madali mong marinig ang tibok ng puso." Napatingin si Monica sa kanya. May kung anong lambing sa boses ni William. At hindi niya alam kung bakit, ngunit sa sandaling iyon, parang huminto ang oras. "William," mahina niyang tawag. "Salamat ha sa lahat." Ngumiti ang binata. "Ako dapat magpasalamat. Isa ka lang sa mga taga-Maynila na marunong makinig. Karamihan kasi, pag nalaman na magsasaka ako, hindi na ako kinakausap. Pero ikaw, iba ka?" "Iba ako?" tanong ni Monica, bahagyang nakangiti. "Oo," sagot ni William. "Kasi marunong kang ngumiti kahit putik ang nasa paligid. Hindi ka nagrereklamo kahit simple lang ang pagkain. At kapag tumawa ka, parang nakakalimutan kong mahirap ang buhay." Natigilan si Monica. Hindi siya sanay sa mga salitang ganoon. Tunay at walang halong pag-arte. Sa Maynila, sanay siya sa mga taong pinupuri siya dahil sa pera o pangalan. Pero kay William, ibang klase. Parang nakikita siya hindi bilang tagapagmana ng negosyo, kundi bilang simpleng babae lamang. "William," halos pabulong niyang sabi, "kung sakaling magkita pa tayo ulit sa Maynila,
Babatiin mo pa rin ba ako? Tumawa si William. Bakit naman hindi? Hindi mo naman ako utusang magtagalog sa gitna ng EDSA, di ba? Natawa rin si Monica, ngunit alam niyang sa ilalim ng tawang iyon ay may halong lungkot. Kinabukasan, habang papaalis na ang sasakyan nilang mag-anak, tumakbo si William papunta sa gate. May hawak siyang maliit na kahon na yari sa kahoy. Hinawakan niya ang kamay ni Monica. Monica, para sa iyo ito. Binuksan ni Monica ang kahon at nakita roon ang pinatuyong bulaklak ng sunflower. Galing to sa bukid namin, sabi ni William. Sabi ng lolo ko, kapag binigyan mo ito sa isang babae, ibig sabihin may liwanag siyang dala sa buhay mo. Hindi nakasagot si Monica. Parang biglang humigpit ang dibdib niya. Tumango na lang siya, pinilit ngumiti. Salamat, William. Hindi ko ito makakalimutan. Habang papalayo ang sasakyan, tumingin siya sa salamin. Nakita niyang nakatayo pa rin si William sa may kalsada, hawak ang sombrero sa dibdib at nakangiti. Sa kabila ng distansya, ramdam ni Monica ang pait at saya sa parehong sandali. Pagbalik sa Maynila, muling bumalik si Monica sa dating gawi. Mga meeting, accounting at pag-aasikaso ng negosyo. Ngunit kahit abala siya, may mga sandaling napapahinto siya at napapangiti nang wala sa oras, lalo na kapag naiisip ang mga simpleng biro ni William. Isang gabi, habang nasa opisina, bigla niyang napansin ang cellphone niya. May mensaheng pumasok. Kumusta ka na? Sana hindi ka na masyadong busy. Mensahe mula kay William. Napangiti si Monica. Medyo busy pa rin pero nakakaya. Ikaw, kamusta ang palay? Okay naman. Medyo hirap lang sa ulan. Pero ayos lang. Mas madalas kong isipin kung kumain ka na. Sagot naman ni William. Napahinto si Monica. Napatingin siya sa mensahe ng matagal. Hindi niya alam kung bakit, pero para bang may kakaibang kilig na gumapang sa puso niya. Simula noon, naging bahagi na ng araw-araw ni Monica ang pakikipag-usap kay William. Tuwing gabi, pagkatapos ng trabaho, magte-text sila tungkol sa mga simpleng bagay. Kung ano ang ulam, anong ginawa sa araw, o kung ilang tupa ang nakatakas sa bakod. Minsan ay nagtawagan sila. Ang lakas ng ulan dito, sabi ni William sa kabilang linya. Pero kapag kausap kita, parang araw pa rin. Napangiti si Monica. Ikaw talaga, puro bola. Hindi bola yon, sabi ni William, seryoso ang tono. Totoo lang, hindi ko alam kung bakit, pero kahit malayo ka, parang andito ka pa rin. Tumahimik si Monica. Wala siyang nasagot. Pero sa puso niya, alam niyang tama si William. May koneksyon silang hindi maputol kahit ilang kilometro ang pagitan. Sa mga sumunod na linggo, mas lalo silang naging malapit. Hindi man nila nasasabi ng direkta. Ramdam nilang pareho ang nararamdaman nila. Sa unang pagkakataon sa buhay ni Monica, hindi negosyo, diploma o pera ang laman ng isip niya, kundi ang isang simpleng lalaki sa probinsya na may ngiti ng pag-asa. At habang nakatingin siya sa pinatuyong sunflower sa tabi ng kama, napangiti siya ng malambing. William, bulong niya, bakit parang ikaw ang naging pinakamasayang parte ng buhay ko? Sa tahimik na silid ng kaniyang kondo sa Maynila, ang ingay ng lungsod ay tila nawala.
Ang tanging natitira ay ang tibok ng pusong unti-unting natutong magmahal sa gitna ng dalawang magkaibang mundo. Mainit ang araw nang bumaba si William sa terminal ng bus sa Maynila. Sa kaniyang mga kamay ay ang lumang bag na puno ng mga damit at pasalubong, mga manggang hinog, ilang tuyo, at isang maliit na kahon ng keychain na may palay. Habang nakatanaw sa mga matatayog na gusalim, hindi niya maiwasang mapangiti at sabihing, ganito pala sa Maynila. Ang dami-daming ilaw pero parang ang hirap huminga. Sa kabilang dako, si Monica ay abala sa pag-aayos ng mga papeles sa opisina nang bigla siyang makatanggap ng tawag. Hello? Sagot niya. Monica, mahinahong tinig ni William sa kabilang linya. Nandito ako sa Maynila. Natigilan siya na pasinghap. Ano? Nandito ka? Oh, gusto lang kitang makita, kung okay lang. Hindi napigilan ni Monica ang ngiti na sumilay sa kaniyang labi. William, siyempre okay lang. Nasaan ka ngayon? Susunduin kita. Pagkalipas ng 30 minuto, nasa tapat na siya ng terminal, suot ang simpleng puting bestida at may dalang maliit na sombrero. Pagkakita niya kay William, nakasuot ng polo na halatang pinlantsa ng maayos at may dalang brown na bag. Parang biglang bumagal ang lahat ng ingay ng lungsod. William! Tawag niya, sabay takbo papalapit. Monica! Tugon ni William, kasabay ng isang ngiti na parang kay tagal niyang inantay. Paglapit niya, napansin ni Monica ang butil ng pawis sa noo ng binata. Grabe ka, nagbiyahe ka lang para makita ako? Hindi lang para makita ka, sagot ni William, para maramdaman kung totoo ka. Natawa si Monica. Ano ka ba? Totoo ako, no? Huwag mong sabihing inisip mong multo ako sa text. Ngumiti si William. Hindi naman, pero iba pa rin pagkaharap. Sa mga sumunod na araw, hindi maiwasan ni Monica na ipasyal si William. Sa unang pagkakataon, siya naman ang nagpakita ng mundo niya. Ang buhay sa gitna ng ingay, trapiko at mga ilaw. Dito ako madalas magpahinga kapag gusto kong mag-isip, sabi ni Monica habang nakatingin sila sa view deck ng isang park na tanaw ang lungsod. Si William nakasandal sa railing, nakatitig sa malalayong gusali. Ang ganda pero parang nakakapagod din. Sanay lang siguro ako, sabi ni Monica. Pero minsan, oo, nakakapagod talaga. Sa amin kasi, tugon ni William. Kapag gusto mong magpahinga, tititig ka lang sa bukid. Dito, kailangan mo pang umakyat sa mataas para makakita ng malayo. Napangiti si Monica. Ang lalim mo talaga, William. Ngumiti rin siya, sabay sabi, ikaw ang nagturo sa akin yan. Simula nung dumating ka sa buhay ko, mas natutunan kong pahalagahan ang simpleng bagay. Isang gabi, niyaya ni Monica si William na kumain sa paborito niyang karinderya. Hindi man mamahalin, doon siya nasasanay kumain noong kolehiyo. Akala ko sa mamahaling restaurant mo ako dadalhin. Biro ni William habang umuupo. Masarap dito, sagot ni Monica. Tsaka gusto kong maramdaman mong hindi lahat ng taga Maynila ay maluho. Habang kumakain, tuwang-tuwa si William sa dami ng kwento ni Monica. Tungkol sa kabataan nito, sa mga panahong halos hindi siya natutulog sa pag-aaral at sa mga takot niya bilang tagapagmana ng negosyo.
Alam mo, William, sabi ni Monica habang pinagmamasdan ng hawak na tinidor. Ang tagal kong iniisip kung kailan ako magiging masaya. Ang dami kong tagumpay, pero parang may kulang. Baka kasi hindi mo pa natatagpuan ang tamang dahilan para ngumiti, sagot ni William. Ang saya, hindi lang yan nasa tagumpay. Minsan, nasa tabi mo lang. Nagkatinginan silang dalawa at sa titig na iyon, tila wala ng ibang tao sa paligid. Lumipas ang ilang araw, tila hindi na kayang itago ni William ang damdamin niya. Habang naglalakad sila sa parke isang hapon, may hawak siyang maliit na supot ng nilagang mais na binili nila sa kanto. Monica, seryosong sabi ni William, pwede ba akong magsalita? Bakit parang kabado ka? Tanong ni Monica, natatawa. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin, pero mula nung una kitang makita, hindi ka na nawala sa isip ko. Alam kong magkaiba tayo ng mundo, pero sana hindi mo ako tingnan dahil lang doon. Tumigil si Monica sa paglalakad. Tinitigan niya si William. Hindi ko alam kung paano ko sasagutin yan, William. Ngumiti ang lalaki, halatang nag-aalangan. Wala naman akong hinihingi. Gusto ko lang malaman mong totoo ako sa'yo. Tahimik silang naglakad pa uwi at buong gabi hindi mapakali si Monica. Paulit-ulit niyang inalala ang sinabi ni William. Totoo ang mga mata nito at ang boses na puno ng respeto. Wala ni katiting na panggagamit o hangarin. Makalipas ang ilang linggo ng panliligaw, mga tawag, mga lakad, mga simpleng regalo tulad ng maliit na paso ng halaman o sulat na gawa sa recycled paper. Unti-unting naramdaman ni Monica ang hindi niya maipaliwanag na ligaya. Isang gabi, habang naglalakad sila sa ilalim ng mga poste ng ilaw sa isang tahimik na kalye, biglang nagsalita si William. Monica, hindi ko alam kung tama pa bang manligaw ako sa'yo. Minsan naiisip ko, baka nakakahiya lang sa'yo na makitang kasama mo ang tulad ko. Natigilan si Monica. Huwag mong sabihin ganun, William. Totoo naman, ang pamilya mo mayaman, ako naman simpleng magsasaka lang. Hindi ko alam kung bagay... Bago pa niya matapos ang sasabihin, biglang sumagot si Monica. William, hindi ko kailangan ng lalaking perpekto o mayaman. Ang gusto ko, yung marunong magmahal ng tapat. Nagulat si William. Monica! Ngumiti si Monica sa kabahagyang hinawakan ng kamay niya. Sige na, huwag ka nang mangligaw. Kasi sinasagot na kita. Parang huminto ang oras sa pagitan nila. Napatingin si William, hindi makapaniwala. Totoo ba to? Tumawa si Monica. Oo, totoo. Hindi ako nagbibiro. Nang sandaling iyon, ramdam ni Monica na siya na mismo ang pinakamasayang babae sa Maynila. Wala sa magagarang hotel o sa mga kontratang nilagdaan ang saya na iyon. Nasa simpleng ngiti lamang ni William. Simula noon, naging opisyal na silang magkasintahan. Tuwing walang trabaho si Monica, magkasama silang maglibot sa lungsod, minsan sa parke, minsan sa mall, pero madalas ay sa maliliit na lugar na may katahimikan. Laging maingat si William, laging inuuna ang kaginhawaan ni Monica. Hindi siya humihingi ng kahit ano, hindi umaasta na parang siya ang lalaki na kailangang magmayabang. Sa halip, marunong siyang makinig. Ang gusto ko lang, sabi ni William isang gabi
habang nagkakape sila. Ay, yung makilala pa kita sa likod ng mga titulo mo. Napangiti si Monica. At gusto ko rin na makilala ka pa, hindi lang bilang magsasaka. Kasi sa totoo lang, ikaw ang nagturo sa akin kung ano ang halaga ng pagiging totoo. At doon nagsimula ang bago nilang yugto, isang relasyon na walang halong pagpapanggap. Sa bawat paghawak ng kamay, sa bawat tawa, sa bawat simpleng kwento tungkol sa bukid o sa lungsod, unti-unting nagiging isa ang kanilang dalawang mundo. Hindi kailanman inisip ni Monica na makakahanap siya ng ganitong uri ng pagmamahal, tapat, marangal at puno ng malasakit. At sa bawat araw na lumilipas, mas lalo niyang nauunawaan na minsan, ang tunay na kayamanan ay hindi matatagpuan sa mga gusali ng Maynila, kundi sa isang pusong marunong magmahal ng walang kondisyon. Mabilis ang tibok ng dibdib ni Monica habang nakaupo sa gilid ng kama. Katatapos lang nilang mag-usap ni William sa telepono, muli nitong binanggit ang matagal ng kahilingang makilala ang mga magulang niya. Monica, sabi ni William sa kabilang linya, may bahid ng kaba sa boses. Alam kong abala ka palagi, pero gusto ko sanang makilala ang mga magulang mo. Gusto kong ipakita sa kanila na seryoso ako sa'yo. Napatigil si Monica. Matagal na niyang alam na darating ang araw na ito, pero hindi niya inaasahang ganito kabilis. William, hindi ko pa alam kung kailan tamang oras. Mahinahon niyang tugon. Naiintindihan ko naman, sagot ni William. Pero gusto ko lang maramdaman nilang hindi ako basta-basta. Kahit magsasaka lang ako, marunong akong tumayo sa sarili kong paa. Napabuntong hininga si Monica. Alam niyang totoo ang sinasabi nito. Mula pa noong una, hindi kailanman ginamit ni William ang relasyon nila para humingi ng kahit ano. Wala itong hiniling na pera, regalo o tulong. Ang tanging hiling lamang nito ay respeto. Kinabukasan, habang nasa opisina, hindi mapakali si Monica. Paulit-ulit na bumabalik sa isip niya ang usapan nila kagabi. Pinilit niyang mag-focus sa mga dokumento, pero tila hindi siya mapalagay. Kaya't bago magtanghali, napagpasyahan niyang tawagan ang kaniyang ina. Ma, nandyan po ba kayo ni Papa? Tanong ni Monica nang sumagot ang kaniyang ina. Anak, nasa bahay kami. Bakit? Sagot ng ina sa kabilang linya, puno ng sigla. Pwede po ba akong dumaan mamaya? May gusto po akong pag-usapan. Narinig niya ang bahagyang pagtataka sa tono ng ina. Seryoso ba yan, anak? Parang ang bigat ng boses mo, ah. Hindi naman po mabigat, ma. Pero importante. Ah, sige. Dito ka na maghapunan, ha? Miss ka na namin ng papa mo. Okay po, sagot ni Monica bago ibaba ang tawag. Pagkaputol ng linya, napalunok siya. Ramdam niya ang bigat ng kaniyang dibdib. Ito na siguro yung tinatawag na moment of truth. Bulong niya sa sarili. Pagsapit ng gabi, umuwi siya sa lumang bahay nila. Sinalubong siya ng mainit na halakhakan ng kaniyang ina. Aba anak, bihira ka na lang dumalaw, ah. Halika, tikman mo tong sinigang ko. Wika ng ina habang inaayos ang hapag. Ngumiti si Monica at niyakap ang ina. Namiss ko po kayo, ma. Maya-maya, bumaba na rin ang ama niya mula sa itaas, dala ang kaniyang baso ng kape. Oh anak, anong magandang balita
Parang may gusto kang sabihin. Naupo silang tatlo sa hapag. Tahimik si Monica habang tinitingnan ang mga magulang niya. Ito na yon, sabi niya sa isip. Ma, pa, panimula niya. Gusto ko po sanang magkwento tungkol sa isang tao. Nagkatinginan ng mag-asawa. Tao? Aba, parang may espesyala. Biro ng ama. Bahagyang namula si Monica. May boyfriend na po ako. Nanlaki ang mga mata ng ina niya. Ha? Totoo yan, anak? Tumango siya. Opo. Napangiti ang ama, halatang natutuwa. At sino naman tong mapalad na binata? Huminga ng malalim si Monica bago sumagot. Si William po. Nakilala ko siya nung nagbakasyon tayo sa probinsya. Magsasaka po siya. Biglang natahimik ang silid. Ramdam ni Monica ang bigat ng katahimikan. Nakatungo siya, hindi alam kung ano ang magiging reaksyon ng mga magulang. Pagkalipas ng ilang segundo, unang nagsalita ang ina. Magsasaka? Opo, sagot ni Monica, halos pabulong. Pero masipag po siya. Marunong siyang magtrabaho at mabait. Hindi siya nag-aalangan kahit mahirap lang siya. Tahimik pa rin ang ina. Ngunit laking gulat ni Monica nang bigla itong ngumiti. Anak, alam mo ba kung saan kami nagsimula ng papa mo? Napatingin siya, naguguluhan. Saan po? Magsasaka din ang tatay mo noon. Tugon ng ina may ngiting puno ng alaala. Bago kami umaman, halos araw-araw kaming nasa bukid. Ako mismo marunong magtanim ng palay. Tumawa ang ama, tila naaalala ang nakaraan. Oo nga, naaalala mo pa ba, mahal, yung panahon na halos wala tayong makain? Siyempre, sagot ng ina, natawa rin. Kaya nga, anak, bakit kami magagalit? Kung mahal mo ang taong yan at masipag siya, walang dahilan para tumutol kami. Napatitig si Monica sa kanila, hindi makapaniwala. So, okay lang po sa inyo. Ngumiti ang ama. Anak, ang mahalaga sa amin ay kung paano kanya pinapahalagahan. Hindi kami tumitingin sa estado ng buhay. Ang tinitingnan namin ay kung kaya kanyang alagaan. Naluha si Monica. Akala ko po magagalit kayo. Lumapit ang ina at hinaplos ang buhok niya. Anak, hindi namin itinuro sa iyo ang pagpapahalaga sa pera. Ang gusto namin, matutunan mong mahalin yung marunong ding magmahal ng totoo. Matapos ang hapunan, nagpaiwan si Monica sa balkonahe. Nakatitig siya sa mga ilaw ng lungsod habang hawak ang cellphone. Ibinuksan niya ang mensahe ni William. William, text niya. Nakausap ko na sila mama at papa. Agad siyang sinagot. Ano sabi nila? Ngumiti siya habang pinupunasan ng luha. Natuwa sila. Wala silang tutol sa atin. May ilang segundo ng katahimikan bago pumasok muli ang mensahe ni William. Salamat, Monica. Hindi mo alam kung gaano ako kasaya ngayon. Tumawa siya ng mahina. Dapat lang, hindi ka naman nila kayang hindi magustuhan. Pwede ba akong bumisita sa kanila balang araw? Tanong ni William. Pwede. Pero siguro hindi pa ngayon. Gusto kong maipakilala ka ng maayos sa tamang oras. Walang problema. Basta ang mahalaga, alam kong tanggap nila ako. Napatitig si Monica sa mga bituin. Ngayon lang siya nakaramdam ng ganitong gaan sa dibdib. Parang nabunutan siya ng tinik na matagal nang nakabaon sa puso niya. Ilang minuto pa siyang nanatiling nakaupo sa balkonahe.
nakikinig sa malamig na simoy ng hangin. Muling sumagi sa isip niya ang sinabi ng kaniyang ina. Ang mahalaga ay kung paano kanya pinapahalagahan. Naalala niya ang mga simpleng bagay na ginagawa ni William. Ang pagdala nito ng tubig tuwing naglalakad sila sa init ng araw. Ang pagpitpit ng bag niya kahit hindi kailangan. Ang tahimik na paraan ng pag-alala sa mga detalye tungkol sa kanya. Hindi niya kailangang humanap ng perpektong lalaki. Kailangan lang niya ng lalaking totoo. Sa gabing iyon, bago siya matulog, nagsulat si Monica sa kaniyang diary. Ngayon ko lang naramdaman ang ganitong kapayapaan. Ang pagmamahal pala, hindi mo kailangang ipaglaban ng mag-isa. Kapag totoo, kusa itong tinatanggap ng mga taong nagmamahal din sa'yo. At sa unang pagkakataon, matapos ang matagal na panahon, nakatulog si Monica ng may ngiti sa labi. Dahil alam niyang sa wakas, tama ang taong pinili niya. Mabilis ang takbo ng mga araw sa buhay ni Monica. Mula nang tanggapin ng mga magulang niya ang relasyon nila ni William, naging mas magaan ang lahat. Abala siya sa pagpapatakbo ng negosyo ng pamilya, mga meeting, proposal, at mga kliyente. Madalas siyang ginagabi sa opisina, ngunit palagi niyang inaabangan ng isang bagay. Ang tawag ni William tuwing gabi. "Monica, huwag kang magpupuyat, ha?" Paalala ni William sa kabilang linya isang gabi habang nakahiga na siya sa kama. "Baka magkasakit ka." Napangiti si Monica. "Hindi ko naman maiwasan eh. May mga papeles pa akong kailangang tapusin." Di bukas mo na lang tapusin. Hindi mo kailangang ubusin lahat ng trabaho sa isang gabi. Hindi ganun kadali, William. Alam mo namang inaasahan ako ni Papa sa ekspansyon ng kumpanya. Tahimik si William sandali bago nagsalita. "Oo nga, pero tandaan mo, hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa kanila. Proud na sila sa'yo kahit ngayon pa lang." Napangiti si Monica. Laging ganoon si William. Simple, direkta at puno ng sinseridad. Sa kabila ng distansya, ramdam niya ang tunay na malasakit nito. Samantala, sa probinsya, balik sa normal na buhay si William. Maaga siyang gumigising para magbantay sa ani ng palay. Pawis na pawis man sa ilalim ng araw, hindi nawawala ang ngiti sa kaniyang labi. Sa bawat pag-ikot ng hangin sa bukid, naiisip niya si Monica, ang mga mata nitong kumikislap kapag tumatawa at ang boses nitong laging puno ng sigla. "William!" Tawag ng kaibigang si Pedro. "Hindi ka na yata natutulog. Halos araw-araw kang nasa bukid." Tumawa si William. Mas masarap magtrabaho kapag may inspirasyon. Si Monica na naman yan. Biro ni Pedro sabay tawa. "Kailan mo raw balak magpakasal?" Napakamot si William sa ulo, sabay ngiti. "Kapag handa na siya. Ayokong madaliin. Alam kong marami pa siyang gustong marating." "Grabe ka, pare. Ibang klase kang magmahal," sabi ni Pedro, sabay tapik sa balikat niya. "Sana all." Ngumiti lang si William, pero sa loob-loob niya, totoo ang sinabi niya. Si Monica ay hindi lang babae para sa kanya. Ito ang naging inspirasyon niya para mas magsikap, para patunayan na kahit galing siya sa simpleng buhay, kaya rin niyang maging karapat-dapat sa pag-ibig ng isang tulad nito. Gabi-gabi,
Naging bahagi na ng kanilang routine ang magtawagan bago matulog. Minsan, habang nakahiga si Monica, tinanong niya ito, "William, hindi ka ba natatakot na baka magbago ako paglipas ng panahon?" "Bakit naman ako matatakot?" sagot ni William. Kasi magkaiba ang mundo natin. Minsan naiisip ko, baka mapagod ka rin sa ganitong sitwasyon. Tahimik si William sandali. "Monica, ang puso hindi napapagod kapag totoo. Ang distansya, trabaho, o kahit hirap. Hindi yan dahilan para magbago ang pagmamahal." Napapikit si Monica sa mga salitang iyon. "Alam mo, minsan naiisip ko, kung sakaling dumating yung araw na pwede na tayong magsama araw-araw, gusto kong ikaw ang unang taong makikita ko sa umaga." "Darating yan," sagot ni William, puno ng paniniwala. "Kapag tamang oras na, hindi na tayo kailangang maghiwalay ulit." At doon, sabay silang natahimik, nakikinig sa isa't isa kahit sa pagitan lang ng dalawang magkalayong telepono. Lumipas ang mga linggo at naging abala si Monica sa paghahanda para sa isang malaking business event. Ilang beses siyang nagpaalala kay William na huwag munang lumuwas dahil baka hindi niya ito mabigyan ng oras. "Sige," sabi ni William sa tawag isang hapon. "Maghintay na lang ako hanggang matapos yung event mo. Basta huwag mong kalimutan kumain." "Oo naman," sagot ni Monica, sabay tawa. "Ikaw rin, huwag puro trabaho sa bukid." Ngunit sa kabila ng masayang usapan, napansin ni William na medyo pagod ang tinig ng kasintahan. "Monica, parang garalgal boses mo ah. Sigurado ka bang ayos ka lang?" "Pagod lang siguro, baka stress." "Kung ganon, magpahinga ka pagkatapos ng event. Huwag mong hayaang bumigay katawan mo." "Oo na po, Mr. Farmer," biro ni Monica. "Promise, magpapahinga ako." Hindi niya alam, iyon na pala ang huling beses na maririnig ni William ang masiglang boses ng minamahal sa mga susunod na araw. Kinabukasan, habang nag-aayos ng mga sako ng palay, biglang tumunog ang cellphone ni William. Wala sa karaniwan dahil umagang-umaga pa lang at bihira siyang tawagan ni Monica sa oras na iyon. Ngunit nang makita niya ang pangalan sa screen, hindi pangalan ni Monica ang nakasulat, kundi Tita Liza, Monica's mom. Agad siyang kinabahan. "Hello po, tita." Sa kabilang linya, nanginginig ang boses ng ginang. "William, anak, si Monica, na aksidente." Nabitiwan ni William ang cellphone. Parang biglang nawala ang lakas ng tuhod niya. Ano pong sabi niyo?" "Naaksidente siya kaninang madaling araw. Papunta siya sa event venue, may sumalpok na truck sa kotse niya." Humagulhol ang ina ni Monica. "Nasa ospital siya ngayon, critical." Hindi na nakapagsalita si William. Ang tanging narinig niya ay ang mabilis na pagtibok ng puso niya at ang tila mahinang ugong ng hangin sa paligid. "Tita, anong ospital po?" "St. Luke's, sa Quezon City." Agad siyang tumakbo pa uwi. Kinuha ang maliit na bag at ilang gamit at sumakay sa unang bus papuntang Maynila. Habang nasa biyahe, hindi niya mapigilang tumingin sa labas ng bintana. Ang bawat kilometro ay parang walang katapusan. "Monica, kapit ka lang," bulong niya habang pinipigilang umiyak. "Huwag mo akong iiwan, hindi pa ako handa." Sa loob ng bus,
Paulit-ulit niyang binabalikan ang mga alaala nila. Ang unang beses na nagkita sila sa bukid, ang unang tawag ni Monica, ang halakhak nito sa gitna ng ulan. Lahat ng iyon ay parang pelikulang paulit-ulit na bumabalik sa isip niya. Minsan ay napapikit siya, nanginginig ang kamay habang hinahaplos ang cellphone na may litrato nila ni Monica sa wallpaper. Sana ako na lang, mahina niyang dasal. Lumipas ang ilang oras ng biyahe, ngunit para kay William, bawat minuto ay parang isang taon. Hindi niya ininda ang gutom, ang init, o ang pagod. Ang tanging laman ng isip niya ay makarating agad sa ospital. Makita ang mukha ni Monica kahit pa may mga sugat basta humihinga pa ito. Habang papasok na sa lungsod ang bus, tumunog muli ang cellphone niya. Isa itong mensahe mula kay Tita Liza. William, andito na kami sa ospital. Stable na siya, pero unconscious pa rin. Ingat ka sa biyahe. Naluha siya sa nabasang mensahe. Salamat Diyos ko, bulong niya habang pinupunasan ng luha. Salamat at buhay pa siya. Ngunit kasabay ng paghinga ng ginhawa ay ang muling pagdaloy ng kaba sa puso niya. Hindi niya alam kung ano ang madadatnan niya pagdating. Isa lang ang sigurado, handa siyang harapin ang lahat, basta't makasama lamang muli ang babaeng minahal niya ng higit sa sarili. At habang papalapit sa Maynila ang bus, tahimik na pumikit si William. Mahigpit na niyakap ang kanyang bag at taimtim na nagdasal. Monica, hintayin mo ako. Nandito lang ako. Hindi kita pababayaan. Madilim pa nang makarating si William sa Maynila. Halos hindi na siya nakatulog sa biyahe. At sa bawat segundo ng paghihintay sa bus, ang tanging dasal niya ay sana buhay pa si Monica. Pagkababa niya, agad siyang nagtungo sa bahay ng dalaga. Ang dating puno ng tawanan tuwing bumibisita siya rito, ngayoy tahimik at malamig na parang walang buhay. Pinuksan siya ng kasambahay. Kayo po siguro si William? Mahina nitong tanong. Oh, sagot niya agad. Halatang hindi mapakali. Kumusta si Monica? Medyo maayos na po ang kalagayan niya. Pero, sabi ng doktor, wala pa rin siyang natatandaan. Napatigil si William. Parang may kung anong bumigat sa dibdib niya. Ibig sabihin, hindi niya ako kilala. Mahinang tango lang ang isinagot ng kasambahay bago ito tumabi upang siya'y makapasok. Tahimik ang buong bahay. Ang dating amoy ng pabango ni Monica na kumakapit sa bawat sulok, ngayoy halos hindi niya maramdaman. Sa bawat hakbang papunta sa silid nito, tila bumabagal ang oras. Hawak niya ang isang maliit na supot ng mga prutas at bulaklak, mga paborito ni Monica noon. Pagpasok niya, nadatnan niyang nakahiga ito sa kama. Maputla, ngunit kalmado. Nakatingin lang ito sa kisame, tila may iniisip, ngunit malinaw sa mga mata nito ang kawalang kilala sa kaniya. Monica! Mahinang sambit ni William. Dahan-dahan itong lumingon. Sino po kayo? Tanong ng dalaga, mahinahon ngunit puno ng pagtataka. Hindi niya alam kung paano sisimulan. Nilapitan niya ito, nanginginig ang tinig. Ako si William, ako ang kaibigan mo. Tahimik lang si Monica. Pinagmasdan siya nito mula ulo hanggang paa. Parang sinusubukang alalahanin kung saan niya ito nakita. Pasensya na,
Mahina nitong sabi, "Hindi kita maalala." Ngumiti si William, pilit na pinagtatakpan ng lungkot. "Ayos lang. Sabi nga ng doktor, babalik din yan. Huwag mong pipilitin." Mula noon, araw-araw na siyang nasa bahay ni Monica. Halos doon na rin siya tumira. Inalok pa siya ng mga magulang ng dalaga na manatili upang makatulong sa pag-aalaga. Hindi siya tumanggi. Ang mahalaga, malapit siya kay Monica. Bago sumikat ang araw, gising na siya. Siya ang naghahanda ng almusal, bumibili ng gamot, at madalas siyang maririnig na kumakanta sa kusina. Ang paboritong awitin ni Monica noon. Minsan, habang pinupunasan niya ang mesa, napapatingin siya sa dalaga na nakaupo sa tabi ng bintana. Tahimik na pinagmamasdan ang labas. "Magandang umaga," bati niya, sabay ngiti. "Magandang umaga rin," sagot ni Monica, bagaman malamlam pa rin ang tono. "Anong ginagawa mo?" "Magluluto lang ng almusal. Gusto mo bang sumama sa kusina?" Sandaling nag-isip si Monica, saka tumango. "Sige." Habang tinutulungan siya nitong balatan ng mga prutas, napansin ni William na napakaingat nito. Parang batang natututo muli. Minsan ay napapasulyap ito sa kanya, para bang sinusuri kung mapagkakatiwalaan siya. "Salamat sa pag-aalaga mo sa akin," sabi ni Monica matapos ang ilang sandali. "Sabi nila, matagal mo raw akong binantayan sa ospital." Tumango si William. "Oo, bawat araw hinihintay kong magising ka." "Bakit?" tanong ng dalaga, diretso at inosente. "Dahil mahalaga ka sa akin," mahinang sagot ni William. "Matagal na." Napayuko si Monica, tila hindi alam kung ano ang isasagot. "Pasensya na kung hindi kita matandaan," sabi niya. "Pero salamat, ha?" Ngumiti si William. "Hindi mo kailangang pilitin. Ang mahalaga, nandito ka." Lumipas ang mga linggo at unti-unti nang nagiging normal ang mga araw. Naging natural na kay Monica ang presensya ni William. Parang bahagi na ito ng tahanan. Minsan, sabay silang naglalakad sa hardin sa hapon. May hawak itong maliit na notebook kung saan isinusulat ni William ang mga bagay tungkol sa kanya. Mga paborito niya noon, mga lugar na pinupuntahan nila, mga pagkain na gusto niya. "Paborito ko pala ang adobong kangkong," tanong ni Monica habang nagbabasa. Ngumiti si William. "Oo, iyon ang una mong gustong lutuin nang tinuruan kita sa probinsya." "Probinsya?" muling tanong ni Monica. "Ibig sabihin, doon tayo nagkakilala?" Tumango si William. "Sa gitna ng bukid, sa ilalim ng araw." Sandaling natahimik si Monica. "Parang may naiisip ako," sabi niya, sabay hawak sa ulo. "Pero hindi malinaw. Parang mga piraso lang ng alaala." Agad siyang inalalayan ni William. "Huwag mong pipilitin. Darating din yan. Ang mahalaga, nakangiti ka pa rin ngayon." Napatingin si Monica sa kanya. "Palagi ka bang ganito?" tanong niya, bahagyang nakangiti. "Anong ibig mong sabihin? Yung palaging masaya kahit mahirap ang sitwasyon?" Napangiti si William, sabay sagot. "Kapag ang taong mahal mo ay nasa harap mo, kahit gaano kahirap, magiging madali lahat." Hindi agad nakasagot si Monica. Sa halip, ngumiti lang siya at muling binasa ang notebook. Kinagabihan, habang nasa tabi ng kama ni Monica, inihahanda ni William ang mga gamot nito. "Ito na, ang huling tableta para ngayong gabi," sabi niya.
sabay abot ng baso ng tubig. Salamat, tugon ni Monica, sabay inom. Hindi ka ba napapagod? Sanay na ako sa ganito. Sa bukid nga, mas mahirap pa. Bukid! Bulong ni Monica. Bakit parang laging pamilyar sa akin yan? Doon ako lumaki, sagot ni William, ngumiti. Baka nakalimutan mo lang na minsan, doon mo rin natagpuan ang nangiti mo. Tumingin sa kanya si Monica. Alam mo, kahit hindi kita maalala, parang ligtas ako kapag nandyan ka. Ngumiti si William at bahagyang tumango. Siguro kasi sanay ka nang kasama ako. Pagkatapos ay tumayo siya upang ayusin ang kumot ni Monica. Matulog ka na. Bukas maaga tayong mag-aalmusal. Lulutuin ko yung paborito mong adobong kangkong. Tumango lang si Monica at pumikit. Pero bago tuluyang makatulog, mahina niyang sabi, Salamat, William. Lumipas ang ilang araw at tila unti-unting nagbabago ang pakikitungo ni Monica sa kanya. Mas madalas na itong mangumiti, mas bukas sa mga simpleng usapan. Kapag naririnig niya ang tawa ng dalaga, parang nabubunutan siya ng tinik. Isang hapon, nadatnan niya itong nagpipinta sa veranda. Maganda yan, sabi ni William habang pinagmamasdan ng larawan. Isang tanawin ng bukirin sa ilalim ng araw. Parang eksaktong imahe ng lugar kung saan sila unang nagkita. Napatingin si Monica sa kanya, tila nagtataka. Hindi ko alam kung bakit ito ang gusto kong iguhit. Parang pamilyar. Lumapit si William, dahan-dahang ngumiti. Baka kasi, bahagi na talaga yan ng puso mo. Tahimik silang dalawa habang pinagmamasdan ng pintura. Wala nang kailangang sabihin sa mga mata ni Monica. May bakas ng pagkalito, ngunit kasabay niyon ay ang unti-unting pagbabalik ng damdamin na hindi kailanman naglaho. Sa mga gabing lumilipas, madalas na magising si William sa gitna ng katahimikan. Titingnan niya si Monica, mahimbing na natutulog, at doon niya maiisip na kahit hindi siya nito nakikilala, sapat nang nandyan ito, humihinga, buhay, at unti-unting bumabalik ang sigla. Hinaplos niya minsan ang buhok ng dalaga at mahina niyang bulong. Hindi ko kailanman pinangarap na makuha ang yaman mo, Monica. Ang gusto ko lang, manatili ka rito sa tabi ko. At sa malamig na hangin ng gabi, tanging tibok ng puso niya at ang banayad na paghinga ni Monica ang naging saksi sa katapatan ng isang pag-ibig na kahit ang pagkalimot hindi kayang burahin. Tahimik ang buong bahay ng hapon na iyon. Dumadagundong sa labas ang mga kulog na parang sinasabay sa kabog ng dibdib ni William. Bitbit niya ang baso ng tubig at mga tableta, gaya ng nakasanayan sa mga nakaraang linggo. Ang bawat araw ay pare-pareho. Gigising siya ng maaga, magluluto, maglilinis, at magbabantay sa tabi ng kama ni Monica, ang babaeng dati puno ng tawa. Ngunit ngayon tila banyaga sa kanya. Nang marating niya ang silid, tahimik pa ring nakahiga si Monica, nakatingin sa kisame. Dahan-dahan siyang lumapit, pinilit ngumiti. Monica, mahinahon niyang wika. Oras na ng gamot mo. Bumaling ito sa kanya at sa unang pagkakataon matapos ang ilang linggo, tumama ang mga mata nila sa isa't isa. Hindi tulad ng dati, may kakaibang lambing sa titig ni Monica. Tila ba may gustong sabihin, ngunit pinipigilan pa. Inabot ni William ang baso.
Dahan-dahan lang, baka mabulunan ka. Ngumiti si Monica. Salamat, mahina niyang tugon. Habang iniaabot ni William ang gamot, bigla siyang tinawag nito. William! Napahinto siya. Ang pangalan niyang iyon, sa tono at lambing na iyon, matagal na niyang hindi naririnig. Napatigil siya, tila hindi makagalaw. Oo, sagot niya, halos pabulong. Tumingin si Monica nang diretso sa kaniya. Wala talaga akong amnesia. Para bang biglang huminto ang oras. Nabitawan ni William ang baso, ngunit agad niya itong nasalo bago bumagsak sa sahig. Ang mga salitang binitiwan ni Monica ay paulit-ulit na umalingaw-ngaw sa isip niya. Anong sabi mo? Tumayo si Monica mula sa kama, marahan, may bahagyang ngiti sa labi. Wala akong amnesia, William. Alam ko ang lahat. Alam kong ikaw ang nag-alaga sa akin araw-araw. Alam ko kung paanong tiniis mo ang pagod at puyat. Alam kong mahal mo ako. Hindi makapaniwala si William. Bakit mo nagawa yon, Monica? Huminga ito ng malalim bago nagsalita. Sinubok lang kita. Sinubok? Tanong niyang puno ng pagtataka. Tumango si Monica. Matagal ko nang alam kung gaano mo ako kamahal, pero gusto kong makita kung hanggang saan mo kaya. Gusto kong malaman kung mahal mo lang ba ako dahil maginhawa ang buhay ko, o dahil sa kung sino talaga ako. Umiling si William, hindi dahil sa galit, kundi sa pagkagulat. Hindi ko alam na kailangan mo pang gawin yon para maniwala. Hindi ko rin alam na kaya kong gawin iyon. Mahina, ngunit tapat ang tinig ni Monica. Pero habang nakahiga ako rito araw-araw at nakikita kitang walang sawang nag-aalaga, pinatutunayan mo sa akin na hindi ko kailangang matakot. Na totoo ka. Tahimik si William sa ilang sandali. Naroon ang gulat, ngunit higit doon, naroon ang kaluwagan ng dibdib, ang pakiramdam na sa lahat ng pinagdaanan nila, nauwi pa rin sa katotohanan ang lahat. Monica, mahina niyang sabi, sabay lapit. Kung yun ang paraan mo para makasiguro, salamat. Hindi ko inasahan. Pero naiintindihan ko. Tumulo ang luha sa mga mata ni Monica. Hindi mo ako sinisisi? Umiling si William. Bakit ko naman gagawin yon? Hindi ba't ang pagmamahal sinusubok talaga? Marahil iba lang ang paraan mo. Pero ang mahalaga, nandito ka pa rin. Magkasama pa rin tayo. Lumapit siya at marahan niyang hinawakan ang kamay ni Monica. Mainit yon, buhay, totoo. Hindi ako nag-alaga dahil inaasahan kong may kapalit. Ginawa ko yon kasi hindi ko kayang makita kang nahihirapan. Kahit hindi mo ako maalala o kahit ayaw mong alalahanin ako, hindi ako aalis. Sa mga salitang iyon, tuluyan nang bumigay si Monica. Yumakap siya kay William ng mahigpit. Tila ba iyon ang unang yakap na muling nagdugtong sa kanilang mga puso. Pasensya ka na, William, bulong niya. Natakot lang ako. Ang daming nagsasabi sa akin na mahirap magmahal ng tulad mo, na baka isang araw magbago ka rin. Pero nang makita ko kung paano mo ako pinahalagahan, doon ko napatunayan na mali sila. Hinalikan ni William ang buhok niya. Walang masama sa pagdududa, Monica, lalo na kung ang kapalit ay katotohanan. Pero sana, sa susunod, sabihin mo na lang sa akin. Hindi mo kailangang magkunwari para lang makita kung gaano kita kamahal.
Tumango si Monica, nangingilid pa rin ang luha. Pangako, hindi ko na uulitin. Napatunayan ko na. Ikaw ang gusto kong makasama. Sa hirap man o ginhawa. Umupo silang magkatabi sa gilid ng kama. Tahimik, ngunit puno ng damdamin ang pagitan nila. Sa labas, unti-unting tumigil ang ulan at ang sikat ng araw ay muling sumilip sa bintana. Tila't sumasabay sa bagong simula ng kanilang relasyon. William, pulong ni Monica, alam mo bang bawat araw na nagkunwari akong walang maalala, iniisip ko pa rin lahat ng alaala natin? Ngumiti si William. Talaga? Oo, tugon niya. Lalo na yung unang beses mong dumating sa Maynila. Naalala mo ba yon? Yung halos hindi ka makatingin sa paligid kasi puro tao, puro ingay. Napatawa si William. Paano ko makakalimutan? Akala ko nga noon, lahat ng tao rito laging nagmamadali. Pero nang makita kita, biglang bumagal lahat. Ngumiti si Monica at sa unang pagkakataon matapos ang aksidente, muling lumitaw ang dating sigla sa kaniyang mukha. Ang ganda ng sinabi mo, sabi niya. Kaya pala, kahit anong subok ang dumating, hindi ko magawang iwasan ka. Baka kasi alam ng puso mo na hindi ko kaya mawala ka, tugon ni William, sabay tawa. Nagkatawanan silang dalawa, ngunit sa ilalim ng mga ngiti ay naroon ang panibagong pangako. Isang pagmamahalang mas matatag, mas totoo at walang halong pagdududa. Tahimik ang hapon ng araw na iyon. Ang liwanag ng araw ay malambing na tumatama sa kurtina. Nagpapasayaw ng mga aninong tila sumasabay sa ihip ng hangin. Sa loob ng bahay, magkatabing nakaupo sina Monica at William sa maliit na mesa. May mainit na kape sa pagitan nila at sa unang pagkakataon matapos ang lahat ng nangyari, pareho silang tila payapa. Walang lihim, walang takot, walang alinlangan. Ngumiti si Monica habang pinagmamasdan si William. Parang kahapon lang yung panahong nag-aalaga ka sa akin na parang bata. Biro niya sabay lagok ng kape. Napangiti si William, medyo nahihiya. Kasi naman, ayaw kong magkulang. Kahit hindi mo ako kilala noon, o akala ko lang na hindi mo ako kilala, gusto kong maramdaman mo na hindi ka nag-iisa. Umiling si Monica, napangiti. At naramdaman ko yon, William. Sa totoo lang, hindi ko alam kung paano ko maibabalik lahat ng ginawa mo. Ngumiti si William at sa halip na sumagot agad, inilabas niya mula sa bulsa ang isang sobre. Maayos itong kulay kremang may bahagyang lukot sa gilid. Halatang matagal nang itinatago. Tahimik niyang inabot ito kay Monica. Ano to? Tanong ng dalaga. Nagtataka. Buksan mo, sagot ni William, mahinahon, ngunit may kakaibang kislap sa mga mata. Dahan-dahan niyang binuksan ang sobre. Sa loob, may mga papel, maayos na nakaipit at may pirma sa ibaba. Nang mabasa niya kung ano iyon, napahinto siya. Tila hindi siya makapaniwala sa nakikita. William, ito ba? Halos hindi lumalabas ang boses ni Monica. Titulo ng lupa. Tumango si William, bahagyang ngumiti. Oh, yung lupang sinasaka ko mula pa noong kabataan ko. Nasa pangalan mo na. Parang biglang napuno ng emosyon ang silid. Hindi makapagsalita si Monica. Tanging ang mabilis na tibok ng kaniyang puso ang maririnig. Bakit mo ginawa to? Tanong niya, may halong pagkalito
at paghanga. Umupo ng diretso si William sa katumanaw sa bintana, tila inaalala ang mga nakaraang taon. Matagal ko nang pinaplano yan. Noong una, gusto ko lang siguraduhin na may mapupuntahan ang pinagpaguran ko. Pero nang dumating ka sa buhay ko, nagbago lahat. Na-realize ko, hindi lang pala ako nagtatrabaho para sa sarili ko. Gusto kong may taong kasama kong pahalagahan ang simpleng mundong to. Naluha si Monica. Pero William, hindi ko kailangan ng kahit ano galing sa'yo. Ang mahalaga, ikaw. Ngumiti si William. Alam ko, pero hindi ito tungkol sa materyal na bagay. Ang titulo na yan, hindi ko ibinigay dahil gusto kong suklian mo. Ibinigay ko yan dahil gusto kong maramdaman mong may bahagi ka sa buhay ko. Kung sakaling may mangyari sa akin o sa iyo, gusto kong may parte ka sa mundo ko, sa mga pinagpaguran ko. Hindi na napigilan ni Monica ang pagluha. William, ang bait mo. Hindi ko inasahan na ganito kakabuti. Ang daming tao diyan na puro salita, pero ikaw, puro gawa. Umiling si William, medyo namumula ang mukha. Hindi naman ako perpekto, pero kapag nagmahal ako, gusto kong maramdaman ng tao na totoo ako. Hindi man ako mayaman, pero gusto kong alam mong buo ang loob ko sa iyo. Tumayo si Monica, nilapitan siya at mahigpit na niyakap. Salamat, bulong niya, hindi lang sa regalo kundi sa lahat. Sa pag-aalaga, sa pagtitiis, sa pagmamahal. Hindi ko na kailangan pang maghanap ng iba para masabing maswerte ako. Hinaplos ni William ang buhok niya. Hindi ko alam kung karapat-dapat ako sa lahat ng yan. Pero salamat din, Monica. Kasi kahit sinubok mo ako, kahit minsan nasaktan ako, pinili kong manatili kasi alam kong ikaw ang para sa akin. Lumayo si Monica, pinunasan ng luha at ngumiti. Alam mo, dati, akala ko mahirap magmahal ng gaya mo. Hindi dahil sa kung sino ka, kundi dahil sa kung paano ko ipapaliwanag sa mundo. Pero ngayon, hindi ko na kailangang magpaliwanag. Kasi yung mga gawa mo, yun na mismo ang sagot. Ngumiti si William. Hindi ko rin akalaing may magmamahal sa tulad ko. Isang simpleng magsasaka lang. Pero kapag tinitingnan kita ngayon, naiisip ko, hindi pala mahalaga kung galing ka sa bukid o sa syudad. Kapag totoo ang puso, pareho lang kayong mayaman. Napangiti si Monica at hinawakan ang kamay niya. Tama ka. Ang kayamanan nasa puso, hindi sa bulsa. Tahimik silang pareho sandali. Sa labas, maririnig ang huni ng mga ibon at kaluskos ng hangin. Ramdam nila pareho ang bigat ng sandali. Isang uri ng katahimikang puno ng kahulugan. William, mahinang sabi ni Monica, pangako, iingatan ko to. Hindi lang tong lupa, kundi pati yung puso mo. Kasi pareho silang may ugat. Parehong kailangang alagaan para tumubo. Ngumiti si William, bahagyang natawa. Aba, ang ganda noon na, parang tula. Ngumisi si Monica. Para sa'yo kasi, kaya espesyal. Kung ganon, sagot ni William, pangako ko rin, hindi ko pababayaan tong pagmamahal natin. Kung may bagyo man o tagtuyot, aalagaan ko pa rin. Kasi ikaw na yung ani na ayokong mawala. Natawa si Monica sa tinig na puno ng kababaang loob, ngunit tapat na damdamin. Ang corny mo talaga minsan, biro niya, pero siguro kaya kita minahal.
Kung corny man, basta ikaw ang audience, ayos lang, sagot ni William, sabay tawa. Humalakhak si Monica at sa sandaling iyon, parang nawala lahat ng bigat ng nakaraan. Ang mga pagsubok, mga takot, mga pagdududa, lahat iyon ay napalitan ng katiyakang totoo ang pag-ibig na meron sila. Maya-maya ay tumingin muli si Monica sa titulo. Pinasadahan ng daliri ang pangalan niya na malinaw na nakasulat sa itaas. Hindi ko pa rin makapaniwala, sabi niya. Parang sobra naman to. Walang sobra kapag mahal mo ang tao, tugon ni William. Ang pagmamahal, hindi mo sinusukat sa halaga ng bagay. Sinusukat mo sa halaga ng intensyon. Tumango si Monica, nilapit muli ang sarili sa kanya. Kung ganoon, sana alam mong hindi ko kailanman kakalimutan to. Hindi mo kailangang tandaan, sagot ni William. Tama mo na naman yan araw-araw. At doon, muling bumalot ang katahimikan. Ngunit hindi ito katahimikan ng kawalan, kundi ng kapanatagan. Sa bawat tibok ng kanilang puso, pareho nilang alam na napatunayan na nila ang isa't isa. Hindi na kailangan ng mga pagsubok o pagpapanggap. Sapat na ang mga gawa, ang mga sakripisyo, at ang pag-ibig na hindi kailanman naghangad ng kapalit. Habang lumulubog ang araw at nagiging kahel ang langit, hinawakan ni William ang kamay ni Monica sabay bulong. Salamat sa pagtanggap sa isang tulad ko. Sana sa lupaing yan, magtanim tayo, hindi lang ng palay, kundi ng mga pangarap natin. Ngumiti si Monica, nakatingin sa kanya. Oo, William, magtatanim tayo at sisiguraduhin kong lalaki yung mga pangarap na yon gaya ng pagmamahal natin, matatag, totoo at walang hanggan. Mainit at maaliwalas ang araw ng maganap, ang pinakahihintay na sandali sa buhay ni Monica at William. Sa ilalim ng bughaw na langit ng probinsya kung saan unang nagtagpo ang kanilang mga landas, itinayo ang isang simpleng altar na pinalibutan ng mga puting bulaklak at palamuti mula sa palayan. Ang amoy ng sariwang hangin ay sumasabay sa tugtog ng gitara at banayad na halakhakan ng mga bisita. Hindi engrandeng kasal gaya ng karaniwang inaasahan sa isang milyonarya. Ngunit iyon mismo ang gusto ni Monica, isang kasal na may puso, hindi palabas. Tahimik siyang nakatayo sa loob ng isang maliit na silid na yari sa kawayan habang inaayusan ng kaniyang ina. Nakatutok ang kaniyang mga mata sa salamin, pinagmamasdan ang sarili. Simple lang ang kaniyang suot, isang puting bestidang may manipis na puntas, walang mga perlas o mamahaling alahas. Tanging bulaklak lamang sa buhok ang nagsilbing korona. Ang ganda-ganda mo, anak, sabi ng ina niyang si Marisa habang pinapatag ang laylayan ng kaniyang damit. Ngumiti si Monica, may mga luhang pilit niyang pinipigilan. Mama, parang kahapon lang, puro trabaho at negosyo lang ang laman ng utak ko. Hindi ko akalaing darating ako sa ganitong sandali. Tinapik siya ng ina sa balikat. Anak, hindi masama ang mangarap at magsikap. Pero minsan, darating din yung panahon na marirealize mong hindi lang tagumpay ang sukatan ng buhay. Mas mahalaga yung may kasama kang magpapagaan ng bawat araw mo. Tumango si Monica, sabay yakap sa ina. Salamat, ma. Kung hindi dahil sa inyo ni Papa, baka hindi ko rin nakita kung gaano kahalaga
ang totoong pagmamahal. Sa labas ng silid, maririnig ang mga kababayan ni William. Mga taong simpleng nakadamit ngunit puno ng sigla. May nagluluto sa malaking kawa ng tinolang manok. May mga batang tumatakbo sa paligid. At may ilang ginang na abala sa pag-aayos ng mga bulaklak. Sa gitna ng lahat ng ito, nakatayo si William, suot ang barong na hiniram pa sa kaibigan. Bagamat halatang kinakabahan, bakas sa mukha niya ang tuwa. "William!" tawag ng kaibigan niyang si Tomas. "Handa ka na ba?" Napatawa si William. "Handa na!" Pero parang hindi pa rin ako makapaniwala. Dati, pinapangarap ko lang siya. Ngayon, magiging asawa ko na. Tinapik siya ni Thomas sa balikat. Ganun talaga ang tadhana, kaibigan. Kapag para sa iyo, kahit milyonarya pa siya, bababa siya sa bukid para lang hanapin ka. Ngumiti si William na patingin sa direksyon ng bahay. Hindi ko nga alam kung paano ako naging mapalad. Pero siguro, pag totoo ka sa tao, kahit gaano pa kayo kalayo, magkikita rin kayo sa gitna. At sa gitnang iyon, sila muling nagtagpo. Nang lumabas si Monica mula sa bahay, parang huminto ang oras. Ang lahat ay napatingin sa kanya. Ang mga mata ni William, ang mga ngiti ng mga tao, at maging ang simoy ng hangin ay tila tumigil upang bigyang daan ang pagdating ng isang babaeng minahal, hindi dahil sa kayamanan, kundi sa kabutihan. Ang ganda niya, bulong ni William sa sarili, halos hindi makapaniwala. Paglapit ni Monica sa altar, kapansin-pansin ang matamis nilang ngiti sa isa't isa. Nang magkaharap sila, mahina lamang ang bulong ni William, "Hindi ko na kailangan ng kahit ano, basta ikaw lang ang kasama ko." Ngumiti si Monica, pinisil ang kamay niya. "At ako, wala nang hihilingin pa, kundi ikaw, ang lalaking tinuruan akong maging totoo." Sa likod nila, nakatayo ang mga magulang ni Monica, manghang-mangha at puno ng pagmamalaki. "Ang bait talaga ng mapapangasawa ng anak natin," sabi ng ama niyang si Roberto habang pinupunasan ng mata. Hindi ko akalaing makikilala ni Monica ang ganitong klase ng lalaki. Ang mahalaga, sagot ng ina, ay natagpuan niya ang tamang tao. Hindi sa kayamanan, kundi sa puso. Lumapit ang pare at nagsimulang magmisa. Tahimik ang lahat, nakikinig sa bawat salitang binitiwan. Nang dumating ang sandali ng panata, kapwa nanginginig ang mga tinig ni Monica at William. "Ako si William," panimula ng lalaki, "ay nangangakong mamahalin ka, Monica, sa hirap man o ginhawa, sa tag-init man o tag-ulan, sa bawat pagsubok na darating. Hindi ko kailanman hahayaan na mawala ang ngiti mo dahil yan ang liwanag ng buhay ko." Naiyak si Monica. Nang siya naman ang nagsalita, ramdam ng lahat ang tapat na damdamin sa bawat salita. "Ako si Monica, nangangakong magiging katuwang mo sa lahat. Sa negosyo, sa buhay, sa pamilya, at sa bawat panaginip mo. Hindi ko na kailangan ng yaman dahil ikaw mismo ang kayamanan ko." Palakpakan ng lahat ng magtapos ang seremonya. Sa gitna ng palakpakan, magkahawak kamay silang lumakad palabas ng altar habang binabati ng mga tao. Ang mga batang nagtatapon ng bulaklak, ang mga matatandang nagwiwisik ng bigas bilang simbolo ng kasaganaan, at ang mga ngiting totoo, lahat ay naghalo sa iisang tagpo ng kaligayahan. Pagkatapos ng kasal,
may simpleng salo-salo sa ilalim ng malaking puno ng mangga. Doon sila unang nag-uusap noon bilang magkaibigan at ngayon doon din sila unang kumain bilang mag-asawa. Naalala mo pa ba dito tayo unang nagkakilala? Tanong ni William habang inaabot kay Monica ang isang plato ng tinola. Tumawa si Monica. Paano ko malilimutan? Dito mo ako tinuruan kung paano magtanim ng palay. Pero ngayon, iba na yung tinatanim natin, mga pangarap. Ngumiti si William. At sisiguraduhin kong sabay nating aanihin yan. Lumapit ang mga magulang ni Monica. Masayang-masaya habang pinagmamasdan silang dalawa. Anak, sabi ng ama, masaya kaming makita kang ganito. Alam naming nasa tamang kamay ka. Ngumiti si Monica sabay yakap sa ama. Salamat pa. Hindi ko magagawa ito kung hindi ninyo ako tinuruan kung gaano kahalaga ang kababaang loob. Pagkalipas ng ilang sandali, tumayo si William at nagsalita sa harap ng lahat. Sa mga kababayan ko, sa pamilya ni Monica at sa lahat ng nandito, maraming salamat. Hindi ko man maibalik lahat ng kabutihan ninyo, pero pangako, iingatan ko ang asawa ko. Hindi ko siya hahayaang masaktan at ituturing kong pinakamahalagang regalo sa buhay. Nagpalakpakan ng mga tao. Si Monica hindi na napigilan ng luha. Tumakbo palapit at niyakap si William ng mahigpit. Hindi ko alam kung anong nagawa kong mabuti sa mundo para ibigay ka sa akin, sabi niya sa pagitan ng hikbi. Hinaplos ni William ang likod niya. Siguro kasi pareho tayong marunong maghintay. At kapag marunong kang maghintay, darating din yung taong tama para sa iyo. Habang lumalalim ang gabi, sumindi ang mga ilaw sa paligid, mga bumbilyang nakasabit sa kawad na tila mga bituing bumaba sa lupa. Ang mga tao ay nagkakantahan, nagsasayawan at nagtatawanan. Sa gitna ng lahat ng iyon, magkahawak kamay sina Monica at William, nakatingin sa isa't isa na parang wala ng ibang tao sa mundo. Monica, mahinang sabi ni William, salamat sa pagtitiwala. Simula ngayon, wala nang Maynila o probinsya, wala nang mayaman o mahirap. Tayong dalawa na lang. Ngumiti si Monica. Oo, William, dahil natutunan kong ang tunay na tahanan ay hindi lugar, kundi yung pusong sabay mong binubuo araw-araw. At doon sa ilalim ng mga bituin at tunog ng halakhak, nagsimula ang bagong kabanata ng kanilang buhay. Isang pag-ibig na hindi nakabase sa kayamanan, kundi sa katapatan. Mula sa dalawang magkaibang mundo, natagpuan nila ang iisang daigdig. At sa mundong iyon, walang hanggan ang pagmamahal. Dito ko na nga po isasara ang kabanatang pinamagatang ang magkabilang mundo.